Magandang araw mga kaibigan. Welcome back to the channel. And before I start with the video, gusto ko lang pong mag-greet sa inyong lahat ng Happy New Year. And I wish and pray good health and more blessings para sa ating lahat nitong 2022. So ngayon po, dito sa video natin ngayon, ay babalikan ko lang po yung mga dapat na gawin ko para dito sa Wigo. Kasi po, yung huling video ko rito kung saan nagpintura po ako ng mga plastic interior panels, nasabi ko puro na bala ko rin pong pinturahan yung mga ilalim ng gulong dito sa likod at sa harap ng Wigo. So, yung pong gagawin ko rito, simple lang po yan. Kasi hindi ako gagamit dito ng compressor. Bali, bumili lang po ako ng mga rubberized undercoating. Nakuha ko lang po ito sa online. So again, para dun sa mga magtatanong, ilalagay ko na lang po yung link nito sa description box. So 2 can po yung binili ko. Hindi ko alam kung maubos ko lahat to. Nagpasigurado lang ako, so kung sakaling may sumobra, siguro ang gagawin ko dun sa sumobra ay i-undercoat ko na lang din yung nabara. So yung procedure na gagawin ko rito, start muna ako dun sa rear. Bali, i-lift ko lang yan, gagamit ako ng jack stand, and then huhugasan ko rin. Actually, nahugasan ko na ito kahapon, kaya lang nga, syempre pagka nag-alis na ako ng gulong, pati yung mga mudguard niyan, marami pa rin putik na lalabas. So para maging maganda yung preparation ko, bago ako mag-apply ng mga rubberized undercoat, lilinisin ko uli, tapos pwedeng yung mga matitigas na dumi, baka gamitan ko ng steel brush. So ngayon, simulan na natin, pakita ko sa inyo.
So ngayon tapos ko na yung preparation at pwede na ako mag-spray ng undercoat. So kanina, inuna ko yung paglilinis ng wheel well. Sinabong ko yan, ginamitan ko rin ng escoba para sa ganon yung mga nakadikit na buhangin at saka putik ay matanggal. Tapos nun, nilagyan ko na ng tape at saka nitong lumang newspaper para hindi magkaroon ng overspray itong sidings. Ganon din yung mga hindi ko gustong pinturahan dito sa loob, nilagyan ko rin ng lumang newspaper. Katulad nitong drum brake, yung shock, yung spring at saka yung mga suspension. So applyan ko rin yan ng thinner. Kahit maganda yung preparasyon ko rito, gusto ko lang makasigurado na kung meron pang naiwan dyan na ibang contaminants katulad ng mga langis, matanggal siya. At nang sa ganon, pagka nag-apply na ako ng undercoat, sure ako nakakapit siya dito sa mga bakal dito. So yung application ko para dito sa rear wheel wells, nakuubos ako ng isa, tapos itong pangalawang lata, nabawasan ko ng mga 1/3. Kasi kinapalan ko yung application niya. Sa nga pala, pagka ginagamit nyo yung mga ganitong klaseng extension na nozzle niya, manipis yung buga niya. So kung ito lang ang gagamitin nyo at okay lang sa inyo yung manipis na spray, palagay ko yung isang lata magkakasya na sa inyo sa likod at saka sa harap na gulong. Kaya lang ako, since wala namang mga plastic liner itong likod, dito ko kinapalan. Ngayon kahit na 2/3 na lang natira rito, okay lang to, kakasya na sa akin to para dun sa harap. Kasi yung harap naman may mga plastic wheel liner yon. So kokonti lang yung mga metal doon na naka-expose na lalagyan ko na itong undercoat. So ngayon, tanggalin ko na itong mga newspaper na ito, i-assemble ko na, baliktarin ko para ma-prepare ko naman yung harapan.
Ito, tapos ko ng pinturahan. Kung makikita nyo, may mga portion na hindi ko pininturahan. Kasi yung mga portion na yan, natatakban yan noong plastic wheel liner. So dito naman sa area na to, ito yung kinapalan ko. Kasi nga pag ikot ng gulong, yan yung unang-unang tinatamaan ng mga bato. Ganun din, itong area na to, medyo nilagyan ko rin yan ng ng undercoat. Kasi nga minsan naiipunan yan ng mga putik para ma-prevent yung magkaroon siya ng kalawang. Pero sa area na ito, ninipis lang yung ginawa ko dyan kasi nga hindi naman yan tinatamaan ng bato. Usually nagkakaroon lang yan ng putik. So kahit manipis yung application ko dyan ng undercoat, okay lang yan. Tapos ko nang gawin yung pag-undercoat dito sa Wigo. At nakita nyo naman, napakadali lang niyang gawin. Kaya sure ako na kahit kayo, kayang-kaya nyong gawin itong DIY na ito sa inyong mga sasakyan. So again, sana may natutunan po kayo dito sa video natin ngayon. And if you like this video, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless.